Panay Island, Philippines. This is DJ Joshua. Aklan Mix Club. Sound system of Poblacion Libre. Vice-presidente Chico Pangilinan, ang presidente Lenny Robredo, vice-presidente Chico Pangilinan. Wala kaming pake sa inyong presidente, basta kami BBM Sara Duterte. Wala kaming pake sa inyong presidente, basta kami BBM Sara Duterte. Aming vice-presidente Sara Duterte, ang sa inyo naman Chico Pangilinan. Let's go! Let's go! Let's go! Hey! Ang presidente, Lenny Robredo. DJ Journal. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. Ang presidente, Lenny Robredo. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. Ang presidente, Lenny Robredo. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. DJ Journal. Ang presidente, Lenny Robredo. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. Ang presidente, Lenny Robredo. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. Vice-presidente, Kiko Pangilinan. Siguro naririnig nyo naman, napakaraming fundraising ngayon para sa akin. Very creative nga yung aking mga volunteers. Kung ano-ano yung naiisipan, yung siguro mahigit 5. 5.
para sa kampanya. 5. Tatay mo ay mangingisda. Oo. Yung nanay mo, mangingisda din. So, paano, bakit mo pagdaanan mo? Official Mix DJs. This is Team Mayon Oragon. Naga City Remix. Kung para budots ka, ba't nga na? Bicol Mix Club. Mix Club. The DJ Rex of the Yangdang Mix Club. Ano ang tawag sa food trip ng mga kakampi? Oh my God, ano? Siyempre, picnic. Ba yan? Ano ba yan? Sino ang paboritong Pokemon ng mga kakampings? Alam ng ano ko yan. Sino? Sino, ma'am? Pikachu! Oo nga! This is Team Mayon We choose you! Pink! Auha na daw sa budots. Bata